Hello there guys! Samahan nyo kami ngayon sa aming road trip. Together with my two nephews, si Jaron at JV, at ang aking sister, pupunta kami ngayon sa isang lugar sa bundok. Samahan nyo kami guys! Itong lugar kasing ito ay biking trail dati kung saan pumupunta sila Chingsky at ang mga iba pang mga riders. Kaya yung mga locals dito naisipang gumawa ng mga pwedeng mapagpasyalan ng mga local tourists. Tara, samahan nyo kaming pasukin ito guys. So ang tawag pala dito guys ay Daang Katutubo. So, tingnan natin guys kung ano meron. Marami silang halaman. Yan, iba-ibang klaseng mayana, bougainvillea, at marami pang iba. Ayan si Jaron. Sige, tingnan natin kung ano pa ang meron doon guys. Meron din pala silang mga succulents. Dito ang entrance. Narapunta tayo sa taas. Ano, meron dito. Pwede rin pala mag-video okay dito. Ayan. Okay. Ay, wala palang daan. Doon na. Hello! Siya ay natulog. Hello! Ayan, more mayanas. Tara, punta pa tayo dyan. Parang mayroong greenhouse. Pasukin natin guys. Wow, ang dami pang halaman. Ganda guys. Tingnan nyo, oh, very refreshing. Ayan, pwedeng mag-picture-picture dyan, oh. Ayan, mga iba-ibang klase ng aglaw.
So there you have it, guys. Stay safe. Please like and subscribe.